Hello, magandang umaga sa atin lahat. Mega shoutout tayo. Yung mga subscriber ko dyan, samahan nyo ako magsimba dito sa aming simbahan sa may Florida, Pampanga. Laban lang kahit nababawasan tayo ng subscriber. Okay, guys, pasok tayo. Hello, uwi na tayo. Sige, bye. Pauwi na po kami. Pauwi na po kami sa labas. Mga viewers ko dyan sa YouTube channel ko, para na rin kayo nagsimba sa amin. Maraming salamat. Kaya naman, uwi na tayo. Pinta pala sila na maraming kakanin. Tara, let's go. Going to home. Pauwi na po kami. Maraming salamat. God bless po sa lahat na nagsimba.